Hi guys! So, welcome to my YouTube channel, Rinsler David. Don't forget to subscribe, like, comment, and share my YouTube channel. So, ngayon, sasamahan nyo akong mag-unbox ng aking iPhone 12 Pro Max. So, hinintay ko talaga bago ko magpalit. Ang last phone ko is iPhone 10 and now I jumped to iPhone 12 Pro Max. So, let's unbox it. So, eto na. Ayan, bagong-bago. Naka-plastic pa siya. Ayan na. Ayan. Masyado makapit ang mga plastic. Joke. Ito lang. Joke lang. Ayan. Usually, guys, diba, laging itim yung box ng... laging puti yung box ng iPhone. Pero this time, black ang box ng iPhone. And then, it's gold. What? It's gold. So, ito na ang aking unboxing. Ayan. Medyo lapit natin. So, ito siya. Bagong-bago. Wait. Hulog. Ayan. Ito yung itsura niya, guys. Unboxing tayo. Ayan, ganito ang makikita niyo sa una. Then, so, eto na pala siya. Ayan siya. Actually, napeki ako dito. Akala ko may tatanggalin pa dito eh. Anyway, it's on. Hello! Setup. Quick start. Continue. So, since na wala namang kasamang free, so nag-asa na ako ang panibagong free case. Kasi walang charger, so at least kahit man free case, bigyan ako. So, na-deckpot ko to sa kanila. Yan. So, guys, thank you for watching my vlog today. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Love you all.